Napilitan bawasan ni Mark Hill Fajardo ang inventaryo ng mga imported na langis at piyesa sa kanyang motorcycle shop dahil nagmahal na ang mga ito, bunga ng paglakas ng dolyar kontra piso. Kung dati, nasa kalahating milyong piso ang halaga na kinukuha niyang supply. Ngayon, nasa 300,000 na lang. Langis, gulong, alas lahat po. Di nagagalaw po yung mga produkto. Di na mabebenta. Si Ralph Arino may tindahan ng imported na ilaw. Halos lugi sa ilang benta dahil sinasalo niya ang pagtaas ng presyo ng ilang paninda. Pero ayaw na rin daw siya kung magtutuloy-tuloy pa ang paglakas ng dolyar kontra piso. May mga bibitawan talaga na projects. And at the same, pero yung operation naman, hindi naman mawawala. Tuloy-tuloy pa rin. Mas marami sigurong industry ang hindi na talaga kakayanin even at this point. Yung sa current na dollar value. No? So I hope na hindi na umangat pa. Kung may mga nalulugi dahil sa hina ng piso, sa kabilang dako, may mga kumikita naman. Ang IT BPO sector, 70% ng mga kliyente galing sa North America. At dahil mababa ang piso, lumalabas na mas mura ang kanilang serbisyo. Yun nga lang, lumalakas din ang dolyar laban sa currency ng mga bansang may BPO services din. There are more than a handful of investors who have been actively considering the Philippines the whole year, actually. The office, you know, has been busy entertaining and responding to investor interest. Competition has gotten also more fierce because of this pent-up demand for offshoring, nearshoring work. Kanina, pumalo sa mahigit 59 ang piso pero bahagyang nakabawi at nagsara sa 58.98 kontra dolyar. Ayon sa ilang mga ekonomista at mga international financial institution gaya ng International Monetary Fund at ang Asian Development Bank, magpapatuloy ang lakas ng dolyar laban sa piso at sa iba pang mga currency. Dahil itinataas ng US Federal Reserve ang interes sa Amerika, tumataas ang kita ng mga fixed income investments doon. At dahil kailangan ng dolyar para mamuhunan sa Amerika, malakas ang demand para rito. As the U.S. Tightens and the Fed has signaled that it will continue to tighten until inflation is brought under control, that will clearly have an impact on the peso. I mean, the dollar is very strong, interest rates are very high in the U.S., so capital is going to flow to the U.S. Very sharp currency depreciation will continue. Ayon sa ilang ekonomista, patuloy na tataas ang presyo ng mga bilihin. Tatamaan ang mga negosyo dito dahil nagmamahal ang pautang at baka kailangan nilang ipagpaliban muna ang anumang planong palaguin ang negosyo. Patuloy naman babantayan ng Malacanang ang galaw ng piso kontra dolyar. As you know naman that the inflation rate isn't due to any local factors. It's really about the exchange rate. But it is a matter for the president, which the president closely monitors on a regular basis and is in close contact with the economic managers on this matter. Nauna nang sinabi ng economic team na ang paghina ng piso ay hindi dahil sa kahinaan ng ekonomiya ng Pilipinas at sadyang malakas lang ang dolyar kumpara sa ibang mga currency. Warren De Guzman, ABS-CBN News.